أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه على سيدنا وحبيبنا ونبينا ورسولنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أولى الناس في الله من بدعهم بالسلام. Yaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam aya marani ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya ko na permiro ko Allah subhanahu wa ta'ala na sa mga tao di sinan di mangunaan sa kapasilamayran ko mga padiran. Yuti pisilamanakan sa kanwa lang na pagpamakinagara kaniman to sa giyang kaya koliling Pilipinas, Luzon, Metro Manila, Visayas, Mindanao, Mananggaulos ang kananabang sa Moro Autonomous Region and Muslim Mindanao, sang kanana Dua Aranao, sang kanana Lanao del Sur, Lanao del Norte. Sa Lamracano, nagugyang kanano pa Cagayan de Oro City, kakagya san matatag mabuso pada HQ tano. Pupamakinagagyan ko to pamilya ko sana si Omo Zainab, mana si Hanipa Abdul Malik, gugyang ko to mga babayakan. Sa Lamracano san, inshallah utala na paninang kolas banatala di tanop man di makaprarampaya peruman na si Auditor Ustada Aida Abdul Malik di Maokor, agugyang ko to bayawakan na si Arkitik Muammar Kadapi Batara di Maokor, agus sumbuatan yun na pasyala manakan sa kanusan na kalangulangan yun san pagpamakinag dataragyan ko to lalayaw din na pumakinag katano, si Director Manny Darimbang, si Maulana Abdul Rashid Hashim. Yang ko to tunod to ba Moritan Wataw, si Abdul Jalil Salik, iman to na mimbali Abu Abdur Rahman. Sa Lamrakanusan langon na mga viewers sa Cagayan de Oro City, datari Weiwei, dataragyan ko to di makapadarinon. Prilay ako ni Ban, so diyak na nakakabetuan langon ako mga ngaranyo. Ugay na panalamatan na kanagyan ko to di niyo kapandaraynon. Dataragyan kaya miya makanumulan din na sisiran na ibarat na matatago sa giyang ko to dira nakapandaray noon, datarang kaya panugang lang na si Muhammad Said Diranggaran, si Nisa Ismail Abdul Wahab, si Naima Haji Nasir,
si Nor Asia Bauti Haji Nasib, si Colonel Mike Sangkopan, ako si Say bin Abdullah. Padapalaya ka no, inshallah ta'ala, panginami ko Allah husbana ta'ala, mambagyan niyo so salam sa agiyang kayo pamana, kagagawi, di Amerikano di kasilan salamat. Lango ng mga dami si mabeto, bagay soalan na panginami ko Allah husbana ta'ala, itano pa di makapagumor na, bamis ka no si buma shout out insyaallah ta'ala. Ngayon na insyaallah na padekano din ko di barat na diami di pamanganin ko Allah subhanahu wa ta'ala makapamagileta no perumahan no, ko pada mga gawi akapakapumisita mi perumahan san sa Mindanao insyaallah. Pasalamat ako na agyang kaya mga ibarat na mga supporter tano sagyang kaya si Tano Mindul sagyang kaya page home base studio so supportan tano ron nagyang ko to area ka na piskal si Abu Fatima Suhra nagyang ko to COO si sa celebrities kay na si Dato John Galo agugyang ko to CEO si isa giyang kada na beauty expert essential si Bai Papaladem Pop sa Mete Magalo. Alam mo naman niyo, basta naman akan sa mga pagariak na mga ulama, tunay ni ba, si isa giyang kaya ulama, an Imam of the Philippines Association, si isa giyang kaya paman na Filipino Khotaba, giyang kaya Alas Dika, so United Imam of the Philippines, so United Imam Council of the Philippines, gusto mga mobaligin pagninang walas banatala so panaguntaman yun nagyan nandun ibabaluin walas banatala asbabul hidayat kakagiyam yatiru Allah subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna allaha la ma'al muhsinin. Diyan na inibigay ni Allah subhanahu wa ta'ala manhaj. Yuti ka pinalaman kami sa giyang mga marakis, kamana mga markas sa mga mga bubaligan si isa giyang kaya Manila. Na mabali ang markas sila nagya markas tano nagyang kanan na Masjid Golden Mosque sa Quiapo. Ugyang kaya Masjid Abdullah isa Baklaran Paranaque si Saranaw nagya Masjid Abu Bakar Siddiq si sa Basak Malatalit ugyang ka Masjid Phil Khair si sa Mindanao State University gusto mga Maraki si sa Davao si sa Cotabato si sa Zamboanga si sa Basilan si sa Hulu si sa Palawan. Paninang wallahu subhanahu wa ta'ala, mapipiyagin niyo, mapipiyadin na ginawa niyo ang mga mobaligin na may Allah subhanahu wa ta'ala use you for the hidayat of the mankind. Alhamdulillah, pasalamat na kan sa mga apo tablig. Paninang wallahu subhanahu wa ta'ala, isa lang na nagtanobo sa memorandum ang kotoa Presidente Apo Sarimanok andap man ni kaplalakaw tano sa Talugawi Ikonisab tano sa isang kaya month of February. Pagpamakin ng kapaniman to so one bangsa salam na sa kanwa lang ng mga officers, members inshallah utala na pamangin ng walas manatala di tano di makaprarampaya sa kapipiya ginawa sa inshallah utala na ipunday yung tanwagian kaya anto na hindi ba na live wasya to lokasyo kakagiyagian kaya alungan na ahad na isasangay tanwaya live wasya tanong ay basa tanoro na so basa tanwa kalalayaman nagyang kai anto na hindi ba di tano dimba sa animan to basa saranaw ay man to mababaliya miya tunay ni ba maudu tano na datarang ko to maudu kagay ayaw to bigan tano sa usayan
Nagyan ko to kagi madakala kilay tanwa tunay ni ba congratulations kung mga wedding ceremony. Barakallahu lakum wa alaikum wa barakallahu alaikum wa jama'a bainakum fi khair. Manallah pamana tanto may kadakal dinayap mambuang nga sabala pama tanto aminda kal nagyan nga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yuto mga bangon sa ko pamana na kinanglan na di tano di matakitaki. Di tano di kapaparomanan. Sumpatan tano sa mga andang din na miya pagangatano, mga bayanat tano, mga wasyat tano. Anda to sabab na kagiya, aya katitu-titu niyan nagyaya ititua antonay ni ba na di tano di pamagumbungaan di tano di titinabangan ni anda manay kapakaapastano ko oriano kaya pakadeyatano si isang kaya dunia kami kadeyatano di mga kaya ato na ini ba si tano sa kaya modern age manutanod miya kadaya kung man isa na mag-aircon so na air condition yan no titrak barang-barang din na mga ato na ini ba mga parahiyasan tano kaya pakadeyatano compare sa iko kaya paginitaw mga sahaba o Nabi sallallahu alaihi wasallam kundi na sa kanya din mismo so Habibullah so Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam paganayro na miyatero Allah subhanahu wa ta'ala sa surah Al-Munafiqun ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت ويقول ربي لولا آخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين صدق الله العظيم. Sama na ito na saya tanong ninipu no pa masagyan nga na pa maakatero Allah subhanahu wa ta'ala. Tingin man na hey miya maratea kataya kahit give man ang miya maratea. So Allah subhanahu wa ta'ala na kaya katitu-titu niya na tanto niya na pakababamdisan o di na tanto niya na ibarat na babagan sa importansya na sa katanong miya maratea nakagiyas sa katanong miya maratea tanong mo ay panabatiw. Lau maami. Sa Allah ta'ala na panginintano ko Allah subhanahu wa ta'ala lagi ang kaya para tiyatano na makapas. Makapas sa siko kapag induditano ko Allah subhanahu wa ta'ala na magatos ka porsyento. Kaya makakasalamay ta ka porsyento. Adiya, so Allah subhanahu wa ta'ala na ay doon na ito ipapaturay niya kita no na tiapausan yan sa mga mu'min wala tamutun na illa wa antum muslimun. Pamanat, pinabati man nagyang ayat na siniyang panay a-address ako mga mu'min o pamana, hey mga mu'min wala tamutun na illa wa antum muslimun. Ay pinabati pamana mu'min tan di man to pamana mu'min to kita sa ginawa ta mu'min ta okay na kanabata ready sa kabunita Muslim. Subhanallah. Why? Kapag na yan ka kabunita Muslim na malagi sa mga budila, galabak, nakilay,
Anto na ka mu'min. Kami atiro Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayat tigyan na Muslim na sudila yan gusto galabakyan na iplintad ang mukarna o mga Muslim. Panabat ka. Panabat yun. Pamanas kan walang na pupamakin to ang mga followers sa kan. Ya Allah, na pumanganin Amerika, bali ang kaya mga dila ami, gusto mga galaba kami iplintad ang mukarna o mga Muslim, kadanda na Muslim. Alhamdulillah. Gito yung pamana, maganda no ron sa likasaw kakagya, address na nakatano, mu'min, o gayon na nabatan no ridi at Muslim tanong. Kao to. Mu'min ka, o gayon na mga tero, nadataro pupunirasan puso o mga tao apakanakon. Gilaba ka, napakasagitan nun sa mga tao. Nakanabag ito, interpretation, nabag ito, kabaya o Nabi sallallahu alaihi wasallam ang Muslim. Naman na ito, hey mga mu'min, o baka nung mamatay, ad na daniyo manggalbak, akamo Muslimi. Allahumma amin. Inshallah, ya Allah, napanganin na Amerika, sa kami imanto di makatutunas ang kaya page kami, yang kaya live wasya kami, baluya kami kaya Allah, palaya kami din na makasusulod si ko agamang kakakaya. Pitiro ka man ya Allah. Pitiro man Allah subhanahu wa ta'ala. Udkhulu fi silmi kafa. Wala tattabi'u khutuwati syaitan. Innahu lakum adu'um mubin. Ay kabasab man Allah subhanahu wa ta'ala sa mutay sa ayat. Udkhulu fi silm khafatan. Pamana Muslim tano, pagalusod tano si kubiti kano Islam sa kalang-ulangwan yan. Kanabuan natatabihan tano ron. Subhanallah. Kaya manangara nagyang ka Islam na kalilintad. Na inong mga dinya di tano lumilintad. Pakaisa. Pinapati nga man nagira. Kataya ko po na ako punesaran na alhamdulillah ka miya kalabisaragon na buwa kang bumaylay sa mga pamilya ko. Apegyan ko to maginaakan sa Cagayan nagito. Miya kalabisaragon na yan. Nagbuwa kan sila bumaylay mga oripin Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, panalamatan namin ka, may elemi sa mga pagari mi. Pagiwata namin mga pamilya mi. Sabab ko gagawin ka na miya kapamagilaya kami sa kapipi aginawa. Pagani namin ka po niya Allah, yan kaya diya may dindirugudin na sa kami na pada kami kau na sumabuton. Sabutan namin. Agyang kaya diya may dindirugudin. Udkhulu fi silmi kafa. Sulod ka no si kuwaga may Islam sa kalangon-langon yan din. Wala tattabi'u khutuwati syaitan. Innahu lakum adu'um mubin. Uba ka numiswa-swa kumanga syaitan. Yan nga syaitan na barang-barang din na pumulaan yan sila katano ang mga Muslim. Pamumulan. Pumulaan yan sa kaya mga puso tano. Paganero na miya ilay yung mga ulama tano pamumulan na syaitan. Shirk. Tano yan di pa ka-shirkan. Mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala. Tunay shirk. Kapan ako to. Mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala. Pinaguntaman ng tano. Maun tano nga ginawa tano. Koto. Muslim tano. Mabubayatan no tawagan, mapaparatian, mabubayatan no tawagan, mu'min, okay na kanabatan no rin Muslim. Subhanallah. Wala tattabi'u khutuwati syaitan. O baka no pupuna ko to, atigo Allah subhanahu wa ta'ala. Very simple ay agyang kaya kiyada, agyang ko to pananarigtan no ko Allah subhanahu wa ta'ala, kami nisa ko to tano sa kanyan. Subhanallah. Iman to na daag kato naka apa narig ko Allah subhanahu wa ta'ala ko kapkeritan o misisyan. Kaya po narig ko. Iya kay tikita ko. It might be 1, 2, 3%. But the rest, I am so sorry, kaya sasariganiran na sa mga doktor. Why? Kapag kayo na sana ang tanong, agyang ko to precaution, ininda o waga mawala subhanahu wa ta'ala fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun
Isenyo ko mga eksperto sa ninyo katawan, but nothing to do. Knabanian kabinasa. So relationship tano, so kapaparati atano ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kabanian kabinasa. Knabag kabinasa o bigaynis. So parati atano ko Allah subhanahu wa ta'ala. Gina personal experience ang na. Benda pamakin gang ito batiak na si arkitek Muammar Gaddafi Batara Dimaukor. May kaysa na miyaw makusiran sa Mercy Hospital. Naya pembuat ito na suari niya na karuman niya na milyonaryo. Mako natingnan na punayong sa oras ka pagupiran. Tingnan na pagupiran miya kalalay niya bai. Tingnan na kagya so first baby na cesarean na ayad na protocol o mga obigaynes na basta first baby na cesarean, then the second baby, it should be also a cesarean. Yan na. Diyan na lagi sa linggo. Anda nan miya tuono pa basi agyang kana na pangibenar agyang kana na doktor. Ba di ka pa kaimbiti ay tanong. Inunutan ako yun. Tingnan na, doktora, give me the good reason, according to you, if the first baby is cesarean and the second baby, it should be a cesarean. Paganero na, inintroduce ka na, pagupiran ka na, arya ka. Inintroduce ka na, mabuagin ako, who am I? Natingin na, daka kagya, miyagayong kami kimisterian. Paman na kailangan na cesarean. Tigang na okay. Okay na tigang na kagagang ka makabuotas kanin sa normal. Kada nothing is wrong with her. Hiltis kanyan, malas kanyan na babay. Ino di makabuotas sa normal. At tigin na nakaayabuha actually reason na the husband agreed with me. As matter of fact, tigin na minirmas kanyan din sa contract yung nga nakabotay karumanian na cesarean. Anatiyan na sawa mo, kaya pakama ko. I am the brother, I am the big brother of the family na pamangnin na use your profession. Ayan the special thing na obigaynis ka na inong kayo hindi pa ka pambuhat sa normal para tiyan mapromutamis ka. Just imagine, adigyan nga kapanulong na odo o ila sabili rabbi kabila hikma. Hikma pa to. Para tiyan by myself na promote ng skalango na pambuhatag nawayakan relative sa na sir kapaso sabab sa kapsak si anakan apiaso babaya formerly na cesarean na miya pakabuhata ka sa normal. Tingin na okay. Pakabuhatan tayo sa normal. Subhanallah. Mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala. Na sumilda ko na adman na hadito Nabi sallallahu alaihi wasallam. So pambuhatan na pupakain naman sa iga initawaron so Surah Yasin kaan sa kaniyan kalubudi buta. Hadis sayo Nabi sallallahu alaihi wasallam na isay niya mama na pupakakasintan no. Kaan tano pagkawidang uta share kang uta kapana ko to. Kasi itano matago ko parati ako Allah subhanahu wa ta'ala agugyan ko to kapangingim benaratan ko mga Peter o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Giman na rin mga pagari ko di triningan sa katabligaw. Napagapagan niya sifat, nagyan na yakin. Wallahu subhanahu wa ta'ala na gusto kapaguyag ako sunaw Nabi sallallahu alaihi wasallam. Uyag ang tanong yan. Nakataguan tanong sa yakin. So pambuota na batian ako sa Surah Yasin na lubulubudan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang tasututul, kaya kayo naman sa Surah Yasin, inipangibong sa hatian yan, just 10 minutes na biyalilit. Na tiyang na pag-ilay niyo sa doktor, na kaya may ilay doktor na ready for delivery. Na inisold sa yung ito delivery room, just 5 minutes na may kambuhata sa regular na kambuhata. Wala tatabi'u khutuwati syaitan. Ubatano mapamangan daw sa Allah subhanahu wa ta'ala.
Ikadua po pamulaan no, syaitan, iblis, sir kita no, na hasad nga na kadengki. Inunan tiyorunan sa ayat, wallahu subhanahu wa ta'ala, wa min syarri hasidin ida hasad. Pelindung tanok wallahu subhanahu wa ta'ala ko karata o kasig. Kapag binasaan na nakasig, agyan nga na nakasig, mga oripon Allah subhanahu wa ta'ala, na aya karata ya nagiram ya padala mereka. Na aya kapagkinayan niya na ko amal ka mapia na datar o kapagkatutong o makadagay tagon ko kapagkatutong yan. O tubilay kong jalik. Batanong na isumasa na. Sa aduna amal tanong, tayo na ba niya anto na di ba? Miya nga tututong pantag busag yang kutwa kasigitan. Anto na pa ni padapag pamulaan no, iblis, mga syaitan, mga oripon Allah subhanahu wa ta'ala. Nagyang ko to kibr. Allahu Akbar. Marga na nga kibr. Kailangan na mafritan no ginawa tanong sa kibr. Kaaya miya tiru o Allah subhanahu wa ta'ala na makasunod so onta ko paso aragum ginakuraan na ya. O makasunod so tao na adatarbu inda nga tika pakopuso na kibar. Alhamdulillah. Ya Allah. Sa kami nagugyan kaya mga viewers ang mga followers ang aw na kami nga sa kadaan kami sa kibar. Subhanallah. Giyan nga napalesen, giyan nga sakit na kibar. Dato, malaytamok, ulama, kadaklan sa tao, na pala-pala katano din matatagong kaya kiber na pamanganin tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah, pakalibriya kaming kamada ang ngaya mga kibrami. Ikapata pumula mga syaitan, mga iblis, mga oripon Allah subhanahu wa ta'ala na gadab. Ito na Pitero na gadab, nararangit. Pitero o Nabi sallallahu alaihi wasallam, la tagdab, la tagdab, la tagdab. Innal gadaba rijsum mina syaitan. Nakautab man. Ubakanob kararangiti, ubakanob kararangiti, ubakanob kararangiti. Mga oripon Allah subhanahu wa ta'ala ka mataan na so rarangit na rijsum mina syaitan. Audu billahi min dzalik. Ay panabatiyo. So ay panabatiyo. So kararangit na kanagina ay panganin na pa man na liwan naging kabad na ginawang arakan. Sakan mamuna sulangon din na pagkirarangitan na. Liniwan na ganak na aginawa ko share ka. Ay pandapat yun. Dan di marilay. Ano ito sabab na Petero? Wallahu subhanahu wa ta'ala ngutabiyati ang na suratul munafiqun. Hey, miyamanatiya na ubakano mabimban. La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. He miyamaratea. Oto miyamaratea man. Ubaka no mabimba na kota mo kayo. Madakala kabayan na makatamo. Mga oripon Allah subhanahu wa ta'ala. Ugayin na kanabaaya kipkasig niyang kotamo, na ba niyang pumasaa, mga oripon Allah subhanahu wa ta'ala, surga Allah subhanahu wa ta'ala. Prilay ako niyo, kana mga ibaratang banag kapakaya kasakitan. Madang natignan na, miyakatamo ako manarimola na, biyan mo na nakasa masagitan ko ta compound na. Alhamdulillah. Man bana masjidan bana Allahu baitan fil jannah. Allahumma amin ya Allah na sabab sa mimbalay siran sa masjid na balay na kasiran mambu. Sa walay rang ko surga akaya rabbal alamin. Ugay na sa kanod ni isa sa ginawa niyo. Ginapya misita tagyong ko to masjid abiyang niyo. Napya. Piya karano-rano na kaya ngutawalay walas mo na talaka kagya makapatamata ka pa na di pa napakaatusan ko to walay ka. Walay wala, walay mister. Na mas mapi para si walay mister adiso walay Allah subhanahu wa ta'ala.
Dumilay min tibulog buwak ika pembalay ka no. Parmarma inyo din. Wana compound niyo na pakalaan niyo na masjid na ba niyo dun na sormbi sa walay niyo. Alhamdulillah. Ay sa amela ka naman to mimbalay sa mapya masjid nagyang ko to si Sultan Bab dating bang. Alhamdulillah ka malang ko to walay niya. Benda miya ilay niyo ang kanana pa mawalay niya. Walay walas banatala sang ko to compound niyan sa Montalban na probinsya Rizal. Nagyang ko ta ay sa sormbi na sa walay niya. Subhanallah. Ayam malu si masigaw. Lagyan ko taming balay ka sa miya kalala ko compound na ka na ay sa serbi ka na swalay wallahu subhanahu wa ta'ala. Di, pambalay ka sa walay wallahu subhanahu wa ta'ala. Nasukili diya nagitip pambalay na ka sa temporary walay ka. Kaino iya, yang ko to pimbalay ka amas dido. Walay wallahu subhanahu wa ta'ala man bana masjidan bana Allahu baitan fil jannah. Mi asigurado 50 years old ka, you are only having 20 years to have the palace sa ikusurga wallahu subhanahu wa ta'ala. Nari, hindi mapiya si idea. Ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum. Di ka no matatambang sang kaya tamo kayo. Yan diskasa ka na sa yung taga-sumayang ng sa alungan na Jumat. Ay katatamugan ko mga tao na tamok. Angin o di kira alungan na Jumat na Peter Allah subhanahu wa ta'ala idha nudiya lissalati min yawmil Jum'ah fas'au ila dhikrillah. Andi ka pa ka mawalungan na Jumat sambut ka no fas'au ila dhikrillah, sambut ka no sumungkwalay wallah subhanahu wa ta'ala. Andi rin simbuton matataman sila sa nga may takatamo mga orip no Allah subhanahu wa ta'ala. Sama no to na kabayaan ka mga tamo ka ugay na din ka kabaya o bagyang kutuwa tamo ka na may pamasang ka kusurga Allah subhanahu wa ta'ala. Si talo ko niya no to tamo ay pala magkabisa ay apitero wallah subhanahu wa ta'ala la tubadzir innal mubadzirina kanu ikhwana syayatin. O baka no pamagusik baka no mubadir, tabadir, kaya ko ta kapagusik ko, ba ka, sala ka, bisaya, pipikir na ka. Manas, kanon di pag itong pira, ipagkibagay niyo, anto na yung balay nga, walay o masjid, wallah subhanahu wa ta'ala. Anda ka matataman, along nga na Jumaat, miyatiro Nabi sallallahu alaihi wasallam, maranaw niya na, umakakabalaga ka, kadi epitir yan, nakabalaga ka, sambut ka, fasaw ila dikrillah, na ayam yatiro Nabi sallallahu alaihi wasallam o kabalaga ka sa masjid. Alas 8 na miya ka kurbang ka sa unta. Alas 9 kaya pa ka mga sa masjid. Miya ka kurbang ka sa sapi. Alas 10 miya ka kurbang ka sa kharuf. Alas 11 miya ka kurbang ka sa kambing. Alas 11 na dapo ka sa masjid. Eh nakalilidang kaya mag-antano din matay. Na kapag ako matano sa masjid na 11:30. Ito na yung korban na ka. Mano ka? Allahu Akbar. Dito ka pagadaan. Bisikleta. Giyan ka na korban. Mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala. Nagyan na ni service tano sa kanan mahsar. Palalag tano sa kasung tano sa kapangukom Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Sa giburagon. Ipanakadagatano. Sa gimurago na ipamantaran tano sa gimurago na ipanundagay tano na iya service ro na korban na imiya kadadakal tano mamibay babudi alhamdulillah minibagoy man to kaya kambay kumalang kilingan na kambay ino ka rin pababay ka diang ni Mambay ka Manila, tamandro sa Laguna. Diang ni Mambay ka from Manila to Bulacan. Pagkabaling ako mapasagin kambay. Nari, miya kapira ka makakurud. Pagkabay ka puun sa Manila, nataman sa Cavite, ugay na di ka pa ka raw 3 days. ito na ilalaw to pa ma. Si ka mapasang sang kutuwa kambay, ugay na di ka mapasang para kuwang ako subhanahu wa ta'ala. Miya tambang tanong ko tamo ko tanong
Giye pamanas kami ang mga pagarinyo, mga loksyo, mga ulama, iyaw idami akal musawiraya. Wala tulhikum amwalukum wala auladukum. Di ka nagkambimban ako mga matay ka. Uy, mga pipiatan ni mga mata, attorney, engineer, nurse, kompleto, mga ori po ng Allah subhanahu wa ta'ala, bil asip, dawata ka makalalangag sa Quran. Yiti ketero no Allah, di ka nurun katubang. Mga ori po ng Allah subhanahu wa ta'ala, andaw to sabab, na ayam yatero, o Nabi sallallahu alaihi wasallam, idha mata bnu Adam, fangkati'u amaluhu illa bisalat. Yani sadaqatun jariyah wa ilmuhu yuntafi'u bihi wa waladun salihun yad'u lahu. Mga ori po ng Allah subhanahu wa ta'ala. Andi ka patay umbota, ano Adam? Miya putol. So, connection yan sa kaya dunia. Bumiya ng bon. Na suminibigay niya na sadaqah jariyah. Nakagiya, subhanallah, inao. Makasuhatan na po nakisidka. Kasi ka nagyong kakuan na mo ng paat, masjid, madrasa, gusto mga pagkakuan na mo ng paat, o madaklataw, nagyong masjid, mga orip na Allah, subhanahu wa ta'ala na, sabayan ko sa mga tao na may akakuha sa kabalas, sabayan ko sa mga jin na may akakuha sa balas, susuldo na pila na may akakuha sa balas, di laon taman, mga orip na Allah, subhanahu wa ta'ala. Dataro madrasa, wa ilmuhu yuntafi'u bihi. Giyan kaya, ilmu akyang gunan. Giyan kaya, lay ba mi, mga biwir sa kan, share, miya ako kaw niya guna, datar ka buhay, di imbayan na pa si Maula na patani, ano sabab? Kagiya, giyan ko to load ka, 1 piso, na ini-share ka, na pirang ko ta kaya pag-share ano mga orip ng Allah subhanahu wa ta'ala, mandala, alal khair kafailihi sa din sa kiyapunan ko mapya at tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam patimbangan ng koto apaka puwa amo ng patsang ko tapinggan ba ka mapya na ibalas ka. Oto. Kuna ba ka na pasaparan ang mga wata na mga professional. Okay na, siningan na ikapadiya ginawa ka. Mga orip ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kay katlo, na wawala dun salihun yad'u lahu. Ikatlo, di katapad na anawata ka salih, saliha. Mga ori po ng Allah subhanahu wa ta'ala. Anawata ka hafidul Quran. Saan sa makambawata sa hafidul Quran. Ama, ina, libre ko na raka Allah subhanahu wa ta'ala. Oto. Iti, mana, ay problema na, mu'min ka no, okay na, matambang ako tamo ka. Mu'min ka, okay na, matatambang ka, kumangata ka. Napalay din na wrong, tunay ba, wrong formula. Mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala. So mga sahaba o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na ipanguraw kiran. Igiraan na miya lang bagiran na tamok siko kapatayran. Sa katano na, ay nakadakalaniman to ko miya makabagak sa mga tamok, na biyaga ka niran bin sa problema sa mga buwata niran, kadisira ni manto di kukukukom. Subhanallah. A'udhu billahi min zalik. Wa ma yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Sa din sa wrong formula, so kaya panganap, kaya panamok, wrong formula, so kaya babawata, khasirun na miya lapis kanya. Miya lapis. Mga orip ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kami buwatan, kami ang adak-adak, bilaboy man to, madakala mga tao, madakaling buwatan. Namimbaradusa, na pinagi ang minibaga ka mga tao, adimbaradusa, na ipusumpat ako amalaka. Giyan ko tadi kang baradusa ang mga wata ka. Ay, tumod na ki. So, nabubota, ipanapati ko. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqul rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa'asaddaka wa akum minas salihin. Tapi Allah subhanahu wa ta'ala wa anfiqu
mimma razaqnakum. Gusto niyo atigo Allah subhanahu wa ta'ala. Mimma razaqnakum kagyan na yan na miyata mo perak na actually na mas malaw ni investment sa Allah subhanahu wa ta'ala. Apiyan tununun ni kaya ko ang kakotamo ka na mas malaw ni investment sa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ay instruction o major stockholder maana sa Allah subhanahu wa ta'ala na gusto ni atigo Allah subhanahu wa ta'ala ang kanana tamo kiyo si ko dan niyo panakapatay pamanada ka pa nakadaay sa niyawa kaditan di man di makapractice sa kadaan sa niyawa man tano turugon katay man to na amay na baka turug tano na ino ay dua ay ini pangando Nabi sallallahu alaihi wasallam Allahumma bismika amutu wa ahya. Dua mangori po Allah subhanahu wa ta'ala na ya Allah pagpuun ako sa ingaran ka kakagiputay ako iman to. Allah Akbar. Manisa na magandami man siya ngaya lagot. Adi reagi pamana virus ang ngaya kapalagot. Pakapiantan wallah subhanahu wa ta'ala. Ba kong kapagwiyaga. Naman ito, buong ni sumpatan ko ta, uba kong kapagwiyaga. O gayon na, ay original lang ko to. Dua, ay inipang daw Nabi sallallahu alaihi wasallam, Ya Allah, pagpuna ko sa ngaran ka, kakagiyapatay ako iman to. Hanallah. Na ay instruction o major stockholder sang kaya tamo ka tanong ang matitimo tanong iman to, na panggastong tanong sa dita ng panakapatay. Ano sabab, nasi sagyang ko to kapag umalakol mo at kakuang kaniyang saniyawa. Napalaya tanong kung dyan na makapatero, pagiro tanong ko, laula akhartani ila ajaling karib. Ya Allah, ubang kabusin duda ng kaya kapatayakan. Ya Allah, ato na akong i-promise tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'asaddaka wa akum minas salihin. Ay ako na, ipapanga ko lang tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala. Yala na, mga busundudin. Agyan, kaya kapatayakan, kana ko makasadaka. Naman ito, kanaba aya, supatay, na kanabaya pagapalay niya na ko Allah subhanahu wa ta'ala, anak ko mag-gobernador peruman, anak ko mamayor peruman, anak ko mamanager peruman, anak ko makababalay peruman, ay ako na pagapalayan tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala, sa ko ta kapangakol tanong, fasadaka, ya Allah, bakong kabo, pagkataali ka, pamana naman ito, kung ta ako lakultan, ya Allah, bakong kabo pagkatali ka, anak ko makasasadaka, wa akong minasalihin. Ya Allah. Mando na, pakatali ka kami ngayon. Pakasua kaming kasidka. Pakasua kaming kasidka, ya Rabbal Alamin. Siguro nga ipo sa khutbah ko, na minibigay ako ng kutwa, pamamagay ng Allah subhanahu wa ta'ala, sigo kasidka. Miyatiru yan mga oripan ng Allah subhanahu wa ta'ala. In tubdus sadaqati fa ni'ma hiya wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum wa yukaffira ankum min sayiatikum wallahu bima ta'maluna khabir. Inshallah, Peter Allah subhanahu wa ta'ala, ipuka doon siya sadaka. Agina nini amatakan ron. At iman to gyang dapan kapaka mo malakal mo. Sedekah tanong aki sadaka titu ka sedekah. Ay madak liman to di sedekah na kana batitu ka sedekah. Mga ori pa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayatitu atigu Allah subhanahu wa ta'ala ka sedekah wa in tukhfuha. Dapag maanak ang ta sedekah. Wa tu'tuha al-fuqara. Naman ito.
Wa tu'tuhal fuqara, na aya pa na kapag maangkaw na, ipamimili ka kung makakikinanglan, mangorip na Allah subhanahu wa ta'ala. Na giyanan ipiter Allah subhanahu wa ta'ala fahuwa khairun lakum, kagiyanan man imapiar kano kapag mo alhamdulillah congratulations na mga layta mo kana tamo kami bisid kanyo sekarang na mibsid ganyan na congratulations kana ini bagay kano Allah subhanahu wa ta'ala, but with the instruction of Allah subhanahu wa ta'ala, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli ayati ahadakumul maut. Gusto niyo ang kananay. Niriski ang kanano, kung di pa nakapakatali kung markano o kapatay. Pagmaan niyo, imbigay ni ko mga fukara, fahuwa khairun lakum, kagyanan ni mapiar kano. Hay, may makatamok, kagyanan ni mapiar kano. Ando to sabab, wa yukaffira ankum min sayiatikum. Kau pa makupung kano sa sadang niyo panaya kapatay, lango no miandusan niyo marata, miimpas, mangori po na Allah subhanahu wa ta'ala. Miimpas bigi po na sa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu bima ta'amaluna khabir, kaso Allah subhanahu wa ta'ala, imatao, si ko manggugulaw la, kulang na din niyo di pagamalan. Pagorian na kanon, mangori po na Allah subhanahu wa ta'ala, ang tanong, kau subai, agyang kakapagay tanong sa sadaka. Peter o Nabi sallallahu alaihi wasallam, sab'atun yudilluhumullahu fi dillihi yawman la dillun illa dilluhu. Imamun adilun wa syabun nasa'u bi'ibadatillah wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid wa rajulani tahaba fillah istama alayhi wa tafarraqa alayhi wa rajulun da'athu ima'aratun dhata mansibin wa jimal faqala inni akhafu fillah wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama simaluhu ma tunfiqu yaminuhu wa rajulun dzakarallahu khalian wa rajulun dzakarallahu fafadat aynahu. Muttafaqun alayh. Peter o Nabi, muttafaqun alayh hadith. At ang tanong ko subay, pito din nakagrupo, apaka sirong ano Allah subhanahu wa ta'ala, ko sirong nga iyan, ko di nagkasirungan, ay panakawatan walungan, saan kaya bado-bado tanong, na sasarangaw bad, Allahu Akbar. Diba na to? Na, paganay ron, imamo na adilon. Kaya kapirang niya mabagus imamo na adilon, kana ba yamiyaw na siya na alim, ay amiyaw na siya na mauntula dato, hey mga dato, gobernador, congressman, mayor, barangay kapitan, asaram baloy kano imamo na adilon, mauntol kano first kagrupo apaka sirong sirong ang Allah subhanahu wa ta'ala sangot masa ada kasirong. Ikadua, wasyabun naman ito, wasabun nasau bi'ibadatillah, yang ko to asidin mima mangudas sa kapasimbaan niya ko Allah. Naki naman na ay nakadaklan rakatano si ina na makapunsi ko kangudan yan. A'udzu billahi min dzalik. Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid. Penalamat kan walang na mga pagariami mababaling sa ano masjidul. Ugay na kinanan na ikatlo to. So mama dato mitotompo so puso iyan si ko masjid. Wa rajulan tahaba fillah, agugyan ko to dua kataw aming ginaway ay kayang ginawayran napantag ko Allah subhanahu wa ta'ala. Minginaway siran, taman sa minggan natasiran, nadasiran din makasanipa. Allahu Akbar. Congratulations na kay aming giginaway. Ada kanun din makasasanipa. Kapag kanong apakasirong ko sirong Allah subhanahu wa ta'ala. Warajulun da'athu imra'atun dhata mansibin wa jimal. Faqala inni akhafu fillah. Yung uta sa katawa mama.
inimbitara mata ida babay. Malapanita mo. Para makangulola sa kalustan. Ay ni sebagian na, bay, matay na kan, ugay na, ipagkalakakan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Congratulations na kay mga dato. Miyageng geniwa mga ginawa niwanan, pagkasirong kano, ko sirong-sirong nga Allah subhanahu wa ta'ala. Ikanang mga ori po ng Allah subhanahu wa ta'ala, warajulun tasaddaka bisadakatin, fa'akhfaha, hatta la ta'lama simaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Diyan ko to sa katawa mama adi sidka. Sa sadaka apa pagmaan yan. Tama na tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam aso ipambagay o diwang yan na di katawan o kawanan yan. Ikapito, nagyang ko to rajulun Zakarallahu pamana so rajulun sa katawa mama Zakarallahu fafadat aynahu. Ay ginaadin dua, ginaadin jikar, napisigad ko Allah subhanahu wa ta'ala. Tignan natin ba napisigad si Mona na patan. Di kika hadis sayaw Nabi. Warajulun Zakarallahu fafadat aynahu. So ikapito, so sa katawa ataw ay giradin dua, igiradin jikar, napasigad. Miyatiro pa ng Nabi sallallahu alaihi wasallam, igira di kano din dua, di kano din jikar, di kano din sigad-sigad. O di ka pakasigad, nasasayanin ka, so pasigad Kama marapit tabuang kaalo, insyaAllah ta'ala, panintano ko Allah subhanahu wa ta'ala, giyo kita, aditano di ka, sidka mga oripin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, tarima ang kagyang kaya mga sad kami, api pa ng mga ito. Ya Allah, nagyang kaya adin ng mga tamukyan na kami, napakasid ka ang kasiran. Ansiran, aniran na kaus ba iso titu, osbayran ko tamukyan. Ya Allah, napakambabawata kaming ka sa mga salih. Kaanami mabukas ba iso mga kapakambabawata. Ya Rabbal Alamin. Ya Allah, kadana nami may tumala miyangan dudus sami narila anak kara kami. Ya Allah, o ba kaming kaprilay rilayng kaapad sa mga karumami. Ya Rabbal Alamin, baluyang kas mga watami, ang mga wata asali, kaduna nami, rilaing kas mga inakulayami, rilaing kas mga mami, rilaing kas mga inaami abay, rilaing kas mga amaami adato, rilaing kaso mga bapami, mga babu ami, rilaing kaso mga panugangan nami, subog pa nga sasakit ako mga pamilya mi, sukadanda na mga Muslim, rilaing kasira na kadana nami. Amay ko terima ang kaming ka, aya pa katudang kara kami nasa mga ulamami, hanami sila na maduyog, kikisabot nami ko ingarana ka, la ilaha illallah. Wa sallallahu ala khairil khalqi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.